Di ba? Oh. See? Ay, oo nga. Oh, the Facebook and the YouTube well refer to the quality of the video. See, mura kong si Brian Boy diha oh. Napod siya oh, di ba? Di ba? Dugay magkahulog ng yawa. So, 6 na episode gagawin natin ngayon. About guilt naman ngayon, about loyalty. Dugay magkabasa. Ito, oh. Ay, hindi. Paglagay ka ng bato, Ayoko na. pagpatong mo yung bato. Okay na. Ano yan eh? iPhone man ka. So, same lang kayo. Sa iPhone. I-on mo yung ownership. Oh, yung loyalty. As a friend. Hindi sa boyfriend, ha? As a Loyalty? friend. Oh, sa friend. Ang hirap niya. Ang hirap niya. Ako masama For me, talaga, ang masabi ko talaga masama ugali ko eh, kaya wala akong loyalty. Ako hindi. Mahirap. Mahirap yan. May mga... Kasi alam mo, hindi ko sinasabing marites ako, libakera ako, pero mahilig ako magbigay ng opinion ko towards other people. Yeah. Kahit kay Gwen, kung wala si Gwen, may sasabihin ako sa kanya. Kaya Althea, wala Kapag hindi. sabihin. Sa lahat na at saka wala akong hindi ko siya masabihan kasi close. Hindi. Kita niyo naman ako gaano kahit kinaka-close ko si Jigja, kahit kasan ko si Bakang, kahit kanang close ko si Britney, kahit close Kahit kita, naman close kita. tayo, ah. May sasabihin ako at masabihin ako na hindi ko masabi sa iyo, pero masasabi ko sa kanila. An assessment 'yon para kung yun bang tingin din ba nila sa iyo, yun bang tingin nila sa kanya, yun bang tingin nila sa kanya. Para at least alam mo sarili mo na tama ba yung assumption ko sa kanya, kung assumption lang ba yun or totoo ba yung assessment ko sa kanya, di ba? Correct. Or yung mga nakikita ko, nakikita niyo rin ba? Or baka masyado lang akong judgmental or overwhelmed lang ako sa nakikita ko. So gano'n. So, Para ma-clarify ka din. so doon mapapasok yung Kaya loyalty as friend. Kasi if you're loyal to your friend, you're not being plastic kasi you're just being true na may nasasabi ka na, di ba si ganito, naiinis talaga ako sa ganito, ganyan. Di ba may ganito, di ba nakikita naman, di ba? Tsaka nangyayari naman sa atin yun. May mga pahapyaw tayo na alam natin kung joke o O, ibig sabihin loyal warning. ka sa sabihin loyal ka sa friend mo sa ganyan, hindi yung plastic ka na ano. At saka wala talaga akong yung tipong wala akong masabi. Ay, lahat talaga. Ako din naman Hindi siguro pwede. pag wala ako may sasabihin din naman Oo tayo na, naman. di ba? So lahat ay may ganyan. So Given Oo. yan. Given. may iba kasi loyalty na hindi mo sabihin yung sikreto ni Gwen Ah. kay Althea kasi loyal ka. Hindi. Lahat talaga. Depende sa sikreto Pero talaga. hindi yung friends niya si ka-trippers, loyal ka sa kanila. Doon mapasok ka yung loyal ka sa kanila kasi hindi mo pwede ibanggit sa amin yung mga flaws ninyo or mga Oo. Amin yun. Pero sa atin social climbers, hindi pwede loyal tayong lahat. Oo, mayroon din ako. Minsan nga may mga kwento nga tayo sa loob na lalabas na sa kabilang grupo. Kasi nga hindi talaga tayo loyal, pero totoo tayong kaibigan. Minsan lang talaga may nag-slip lang talaga sa ating mga mouths and Hindi. everything. Ako naman, pili ko okay naman yun eh. Depende lang siguro kung paano makakarating. Iti-take, yeah. Diba? Kung paano siya iti-take? makakarating yung kwento. Paano din sinabi ni kung Gwen. Paano ba? Paano bang ano? Sabi ko lang naman kanina, hindi naman maganda si Brenda. Yun. Oh, totoo yun. Wait. Ha? Nakikita naman nila yan. Sabi din ni Alte, sino naligo? Si Brian Roy. Pero kaya tingnan madumi. nyo talaga dito. Sino maganda sa atin? Ako maliit ang mukha ko dyan. Puta ka. Ako malaki labi ko pero ewan ko lang sa iba dyan. Uy, nagpaturo ka ba ulit? Ba't namumula ulit yan? Tanga Totoo. nag-lipstick ako. Parang may turok sa kabila. Kaya Nag-lipstick tinititiga ako. kita. Lipstick yan, hindi ang Oh, tanggal. di nawala. Kisabulan talaga ako kaya nga gusto ko ka na. Pero halinon ka sa AFAM, no? Ewan ko nga. Parang, alam mo friend, Kasi parang nga kalibel mo sila Jesedal. wow! Pilipinas. Wow, Sila yan rin. papasok yung honesty. Sila rin. Oh, nang gamot ng animal. Oh. So wala talagang, no? May, Hindi eh. kung loyal ka talaga dapat, kung ano yung flaws ng kaibigan mo, Hindi mo sasabihin. sasabihin mo. Hindi mo sabihin sa iba. Oo, pero sasabihin mo Sa sa, kanya. kanya. Oo. Kung loyal ka talaga. Paano yun? Alam din naman nila. Di rin. Yan, tulad niya, ikaw. Yung di mo paghilig maligo. Yung pagka... Oh, dapat kung loyal ka, dapat hindi mo sabihin sa live, hindi mo alam. Oh, di ba? Dapat hindi mo sabihin. Pero ganyan kasi madumi talaga. Oh, ganyan. Sama nga tayong tatlo ngayon. Eh. Nanganti na nga ako eh. Mga Wow! Wow. Mga Wow, up ha? inaway ni Althea. Wow! Milmar, umalis ka nga dito. Ay, wala siya, nasa Claveria. Escalveria Uy, pala. magka-chat nga pala sila. Si Inday. Ini-invite siya.
Si Inday. Shoutout. Oo. Invite. Sabi niya, Fiesta hindi ka pala mo doon. dito. Nagsabi man si Bakang sa ako, sabi niya, kung magsunod kayo mahana, doon lang kami sa Claveria. Sabi niya. Di ba kayo pupunta bukas? Ewan ko sa'yo. Huwag agad naman po sa imo. Gusto pag adto mi dito. Alam mo, isa yan sa mga naiinis ako naririnig. Pag sa akin, hinihintay nagre-rely. natin lahat yung decision? Kahit sa pagkain na kailangan pag kumain, Oo. kailangan birthday ni ganito. Hindi na mabuksan ng litson kasi wala. Huy! Ayaw kong na ganyan, ayaw kong pagkaibigan tayo, oo, sabihin natin ako yung sikat, ako yung maganda, ako yung mapera, Hindi, ako lahat. maganda lang. Wala, Ayaw na, maganda. Example, yung ganun, tapos yung ano mo yung superiority, kasi doon din yung mga galing. Kaya yung ibang Bex, hindi mo na natin si Brenda. Oo. Parang sabi ko, sandali. Pero binabastos din naman ako ng harap-harapan. O di Diba? wag na lang, kaibigan, wag na yung... Pwede naman. Tayo punta kami ng Oo. ng Pwede nga po Claveria. yung ganyan, pero... Sasabihan natin yung iba ba? Punta kami ng Claveria, nagyayasa, nasama kayo. Yung ganun ba? Hindi yung... Gusto ko Sandali, yung- wag muna tayo pumunta. Gusto ko baka yung ayaw nasa ni akin Brenda. lahat, nasa akin na lahat ng ganda, yung pera, yung Ang dami yaman, talaga yung ganun, ganda. ganun. Nasa akin lahat, pero in general, we're friends, hindi boss. Mm, 'Di ba? That's why, So kung gagawin niyo akong boss, ilalagay niyo ako ng boss, you follow my instruction, you follow my rules. Ang ina kayo, pagpatay nga lang ng electric pan, hindi niyo magawa eh. Oo. Kung ako ang boss, dapat wala kayong nakikitang brain damage na nagdadamo dito. Wala kayong nakikitang nagwawalis dito. Lahat kayo dapat. Wala kayong brain damage nakikitang naglalabad dyan. Baka ako naman lahat. Gusto niyo akong boss kayo. Pag nakita niyo akong nagwawalis, ako na dyan, madam. Ganun dapat. Wala kang nyawa ang tanan ng mga. Pagdating na dyan, brain damage. Wala akong katultol. Pag tsupaan naman, wala naman na alalang benda. Kanya-kanya naman mga animal. wow! Wow! Ayaw ko lang talaga. Kami nga pumapalakpak Di ba na nga- sa gilid. Wow. Di ba nga loyalty? Ayaw nila Pumapalakpak talaga nga namin lang kami sa sabihin. gilid, oh. O, diba? O, Wow. sige, sabihin nyo lahat. O, bakit? Loyalty nga, di ba? Gaga, iba ang loyalty sa sip-sip, sa baraw. Ayaw nag... Palibasa, 150 na lang Tsaka pera hindi mo. ako madamot sa lalaki. Kagabi nga, si ano, pinahawa ko sa lahat. Sino? Oh, diba? Si Kano? Hindi. Ibang Si Kano gumawa. Ibang Kano. Kano din tawag nila pala. Ah. Nalaman nga ako, type pala ni Kano si Kano. Kabakla na talaga yan eh. Kakasama yan eh. Ay, speaking! Asan? Natutura. Maligo ko na ron siya. Oh, la! Sabi mo wala si Brenda. Itago niyo ako. Eh? O yan, dito, i-vlog niyo yan. Itago dito, sinabi niyo. Itago niyo ako din si Kano, itago niyo ako. Tago. Di ano na igo sa kwan ba? Sa andahan na ito rin na igo. Wala si Brenda. Da. Itago niyo ako, hindi sabi lunurin ako, tangina mo. Ang pangit ang itsura ni Gano. Parang matanda. Ay, Parang ay. matandang mangingino. Ano yung itsura mo? Murag amahan nga pabaya. Oo. Sasabihin ni Kano, ano nang kayo? Alam, Yan, ganyan. Oh. Hindi yung nagkaganon ka. Ayaw pa naman ng ganyan. Ayaw niya ng ganyan. Alam mo, kilala ko si Kano, ayaw ni Kano nang nilulockdown yung itsura niya. Kaya nung last time sinabi ni Gwen na, pura kag ermitanyo si mong buhok, nagpaputol o karon. Totoo naman Oh. eh. Oh, Hindi, mas maganda yung buhok niya, hindi lang niya inaayos, ganun. Siya? Tingnan mo, nawala. Sabi ko sa kanya, gupitan dito para ginupitan mo ka na, ganun na pati rulos na budi ano. Ako. Bago pag yung suniuli, nanap ko. Pinapaganggan kasi yung iba, hindi ako. Ano, ikaw lang ang bakla? wala man sa si Gilbin. Bakit? Pati anak natin, kung wala kang custody dyan. Humingi ka muna ng permit. Grabe yung up-up mo, Althea, oh. Hoy! Gago! Up-up, uy. Maitim ako pero wala akong up-up, no? Luto na ba ito mang inasal? Ewan ko ba? Siguro sa acid to. Napriko. Yung acid rin. Kana. Ala, kinilig siya. Bro, tinan mo. Ala, gumalaw yung John niya. Sige. Nanggigil. Nanggigil. Sino ba kukunin mo talaga? Oh. Wala si Jigjag ba? Ay, Sorry, friend. Pari sa iya, ito cellphone. Sorry ha. Loyalty friend. Confident ako. Confident ako na wala makakaagaw kay Kano. Sa akin lang yan in love. Pangutanan ako ba? Nakasyo na ka sa bilya, taguluan yung mga area? Wala, sukan. Bilya Ayun, wala nakabilyan pa. ako eh. Content Ito na diba? Naguluan na anak. Nagbuhat ang content na kayo. Judge. Ulitin mo karon sa Dewan yawa. Kaya wala ka pa, ah? Dili man kanang mga ano ako ng budget kay Naka-video. Ano man? Ano man? Kaning
Ako gawin mo manager. Ay, mo siya gi. Kana bitaw Pasa? moingon sila. Pag meron nagtatanong, ako pa kausap. Ano yan? Hindi ka na moingon manggodo sila og sa mga poster kay support local, mga ingana support local. Na ikaw gani nga diri ra gani di magay kanila makuan. Ana maganda kay ano, sumahan magud sila. Suman nakasuna day ka dali sa bilya. Wala kay ano, ang ilang magong